Alak ka, sayaw na po. Oh, sige na. 1, 3, 4, 5. 2, 4, 5. Sige na. Nelly, ang tindog na siya. Tirang ko yan, Ted. Ted! Asa may Ana, isog? 2, 4, 5. Dabarang isog. Oh, sige na, dali. Kasi ano naman ako Basta, one line sa, dali. One line na tawag ng fix the line. Game. Fix na kaya kami yung fix. Uy, sa'yo na lagi niya. Last na niya. Hindi lagi niya lagi. Last na Hindi lagi niya. Tumbak Fix the line. Daya ko. Fix the line. Fix ng line. According According to your length sa hair. Dapat i-fix ninyo from the way to the po. Ano ba? according to beauty. Okay, lego. Fix the line according. Okay, hair no, hair. Hindi na nakalaway ng hair. Hantong ko rin nakataas ng hair. malaki sa ilong. Dili sa buhok. Ano ba? Ano yung buhok? Hair sa hair. Nakuha ninyo? Sa pinakataas, hanggang sa pinakamubo. Alego, fix the line. From the line to the po. Ang inyong kataas sa inyong buhok. So dapat, ito ninyo, mag-half foot 5, dapat na-fix na ninyo. Then, yung isa tong team na humana, pino nyo yung humana mo, may mo, Happy New Year. Then, i-judge mo sa katong mga audience ka nasa palibot. Okay yan. Okay kayo no? Pila ko. Balik ka na to. Pila mo, ando ka na ako. Ikaw pagpapahay. Uy, si Brian last. Pagpapahay! Paper dance. Ha? Gusto niya ibalik ang paper dance. Paper dance. Wala na to. 2, 4, 6. 2, 4, 6. Oh, sige na yan. Wala lang, ano lang. Ang gani. Wala ka. Lagi yan. Wala ko na. Mana, happy new year. Happy new year. Ha? Ano, take notes. I'm sure. Ano? Uman, wala yung notes ninyo kauban. So, Michelle. Happy new year. Sige, una. Fix the line. Brian. Brian. Pare. 3 points na ang kailangan. Fix the line. Bengon ang Happy New Year. Kung wala ang feeling mo, mana mo. Bengon Happy New Year. Isa din yung mga sa ina ko. Fix the line. Happy new year. According to your height. Hi. Boy, pasaka. Mababa, mataas. Sa manchon. Ay, tayo bay. Sa manchon. Happy New Year! Merry Christmas! Wala kasi klaro. Patas, pababa. Mataas. Ascending, descending. Okay. Taas naman